Pangaro mo diha. Kamu diha pangaro. Pangaro ang tingos. Matago. Atong video din ayo na nila sorry gamay man siya. Siya na jud. Abot na yan ito. Ayaw sa mga kumaman. Brothers and sisters in Christ, please help me welcome Brother Joe Abonglay. Round of applause. Palakpakan nato mga first timer. Two timer. Second timer dai. Second timer. Second time. Nagahapon di ba nakabalik. Welcome bro. Palakpakan nato. Ako sige na. Ako rin just come. The Lord, sige na nakabalik. Palakpakan nato. Okay. So, usa gani atong tema karong ayot kam? Okay, basahin ka, premium ang TV. Hindi mo ma-memorize. Ano sa to? Nasa mo t-shirt na yun? Ang Espiritu Santo ang nabuhay sa Kristiyano. Okay, so maigsoon, karong hapuna, kay mo man atong topic, dili ko mag-discuss about ani. Sunod naman ni kagabi o kagabiha. Pero ako i-share sa inyo ha. Basic lang jud kayo para maabot nato ni sa kinabuhi nga mabungahon. Amen. So atong identity tubangan ni Kristo. Pero sa dili pa nako sugdan, ako'y masiran sa inyo. Naday pito ka mga butang sa kalibutan. Alito kung tinuod gani. Tama ko kung tinuod. Ang una, nila. Hindi mo kayang sabunin ang mata mo. Tama, mali. Kaduha, hindi mo kayang bilangin ang buhok mo. Katulo, hindi mo kayang huminga sa ilong kung nakalabas ang dila mo. Tama din eh. Napanasulayan. Okay, so ang ikaupat, number 3, yung nasulayan na. Para sa ikaupat. Ngayon, actually, kalima. Tama ba? Now, ang number 6, ito pa niya, na tadyang imong isulayan, nauna din mo, wala. Pero paano? Nakalabas din mong dila. Hinahawa ka. Then, kapito, brothers and sisters in Christ, yung nakatawa ka din sa galingon kay usahan ka. Pero actually, dili diha ang kuwan sa atong to. Because sa atong kinabuhi, ay tama o mali. Ay tinuod, ay dili. Dili tanan na atong tuuhan, tinuod. Say, minunta nga, muna niya ang tinuod nga atong gituuhan, pero pila ka years, pila ka months, mga kasi sayop dahil. Ato nga tayo, nagtuod ka nga. Sakto ka, tinuod ka. Isa sa inyo diri, dilig o tanaw wrestling. Okay, sa may paborito ninyo, kailan mo paborito nga wrestling? China, di ba? Sa mo panahon sauna, Undertaker, si Shawn Michaels, oh. Naan ba yung lahat ay? So, muna ang pero, isang pa, nalabi itong, hindi ka, kabaluta nga ang wrestling, drama lang. Ako hindi ko ang tanaw, bagsan kabalo kong drama lang. Pag mabilar-bilar niya po ang tanaw. Tanaw lang, matlaw lang. Pero kabalo ko nga, drama na itong tanan. But brothers, sisters in Christ, sa Bible, na-wrestling na itabo sa Bible. Kasi nakabalo, na-wrestling na itabo sa Bible. Kabalo? Sa Bible. Genesis chapter 32, verse 24 to 31. Si Jacob nakik-wrestling sa angel. Ibang paganing mga scholars uban nga si Jacob nakik-wrestling kuno sa Ginoo. Sa man hitabo atong nga time. Now, sadyang si Jacob nakita niya ning maong anghel. Niya kining gilayog. Layog niya. Hantod nga Jacob kay medyo kusgan man, nabati sa anghel nga kusgan si Jacob, pero naglisod siya og hindi. So mingon ang anghel sa iyaha.
na buhi ito hapit na mabuntag. Amingon man si Jacob nga, dili nakabuhian unless na imo kong panalanginan. Uy, mansin si Jacob. Siya, dili nakabuhian kung dili ko nimo panalanginan. Kasi gihimo sa anghel kaya maglisod ng siyang building. Yan gihikam ang diri ni Jacob. Yung gibalian para mapildi niya. So si Jacob, isang nag-ang na siya, ang kamot din siya mapildi ang ikwan, mapildi niya ang anghel. Ang tumingon ang anghel sa iya. Kinsa may mungalan? Mingon din si Jacob na, Jacob ang akong pangalan. Kunya, mingon ang anghel sa iya ha. Sukad karon dili na Jacob ang imong pangalan. Kundi Israel na. Tungod kay natiglayog ka ataw sa Ginoo ug sa Ginoo. Tungod ato brothers sisters in Christ. Wala ang tugsong kita mo sa Bible. Tungod ato si Jacob, nilakaw ang anghel si Jacob naguli na nagtiang dala siya siyang sungkot. No, mga igsoon. Anong gi-share man ako ni sa inyo ha? Ask me why. Why? Because an authentic God encounter changes your perceived identity. Sa may pasabot ani. Ang kadaghan wrestling na nahitabo sa Bible, meaning si Jacob naka-experience, naka-encounter sa Ginoo yun na budak buhay sa Ginoo. Kaya kung yung tanaw dito sa verse 31 sa Genesis, ingon siya, nakakita ko sa Ginoo, buhi. So, every time na ma-encounter ko nato ang Ginoo, dapat ma-change ang atong kaugalingon. Kanong is na itong nagalit percent identity? Siko sa atong kinabuhi, daghang tagituhaan nga. Ani ko, diba ganyan si Brad Ali, nag-discuss siya mga good things sa atong kinabuhi, sa atong kauban. Pero daghang panahon sa atong kinabuhi, na kung langit tao, mamingon sa atong nga, ay karong ang tao, ang mutatak sa itong una-una, buwan ito klaro. Pangit ka, muna nga kayo uyab. Ang matatak sa itong una, siguro mo ginamuyab na ako. So, muna ang inaasa itong una-una. Pero, brothers and sisters in Christ, dito sa wrestling ni Jacob kung sa tao, ipakita na kung di ay ma-experience na ito, ma-encounter na ito ang Ginoo, ma-change ang atong panglantaw sa atong una-una, sa atong kaugalingon. Brothers and sisters in Christ, kasagara, kung wato mo o birthday, di ba, hindi kaya nga itong magpapa nga mag-imong nickname na ito. One time, na isa katao nga, niyato siya birthday, birthday party. And then, ang pangalan sa bata, 1-year-old pa, Maria. And then, nakasulat sa card, Happy birthday, Simang. Anong Simang man? Ask me why. Why? Why? Eh, ang katulong bataan, ito yung smile, Simangot pa LinkedIn. So, ang nickname niya, Simang. Di ba? Daghang tayo sa aking kinabi. Ingo pa sa mong silingan sa una. Namin silingan nga naputlang kamot. And then, siya nga, anak na naputlang sa kamot. Ma-change ang iyang apelido. Kung dudong yung pangalan, dudong tablando, dudong pungkol na. Anong i-share na po ni brothers and sisters in Christ? Because, hindi kayo tao, we put label sa akong kinabuhi. Sometimes, katong mga things nga, ay mga timang, sometimes, say, makakatawa ka, pero sa pagdato na to, say mo itong madala, simangot yung po. Maputang na itong label sa atong kaugalingon, o muna akong mapulaan na, nakasimangot, pinag ko pa na, hindi gusto ko. Brothers and sisters in Christ, balikan na to si Jacob ug ang anghel. Katong time nga gibalian siya sa anghel. No, ang iyang diri. Ituyo to sa anghel. Para si Jacob mapildi. Magpaubos ang kaugalingon kay taas kay sa pride gusto niya pildihon ang anghel. Manang gibalian sa diri. Pasabot brothers and sisters in Christ, no? Ang anghel iyang gidugmo ang pride ito. Sa atong kinabuhi mga igsuon, tagas kitag pride. Dugmo sahay ang kanang atong hawiran nga butang nga nakapataas nato. Sa mo ni paon sa Ginoo para mo paubos pa sa atong kaugalingon. Sahay taas sa kin pangantaw nimo sa imong kinabuhi. Mo ni paon sa Ginoo.
para mabalik ka. Paubos ka. Ngano? Because brothers, sisters in Christ, you cannot worship God kung dili mo ma-acknowledge ang imong own nga weakness. You cannot worship God kung dili mo maangkon nga Lord, na ako si mga tubangan sa sala ko. Di ba? First and worship na to. Asa sa kong kamot. Lahi ang dating nga naasi mong kasing-kasing Lord, baka sa sala kay ko, pasaylo ako. Pero pag praise and worship, hindi mo ma-feel kung hindi mo ma-acknowledge na nakasasala ka, na kinahanglan ka sa grasya sa Ginoo. Now, my message to you, introduction ba na ako na eh? Joke lang dito. Allow God to break your pride. Allow God na kanang imuhang pride and so on. Kanang butang imo pasigaro ko karon. Na mo'y nakapahatag nimo nga taas nimo pananaw sa imong kagalingon against nga mudaot na kasi mo isip ka tao. Allow God to break your pride, brothers and sisters. Every encounter with God dapat mo-change na sa tuwa. Pasabot na yung mga igsoon. Every prayer, every mass, every worship, dapat nabago ang atong kasindasin. Amen? Malakpakan natin si Lord. Now, brothers and sisters in Christ, gusto na po ninyo imong dapat, sabihin na, mas maganda ka pa sa araw nito. Mas maganda. Ano man? Mas maganda. Mas gwapo pa ka. Saya. Pero makakatiman si mong magalingon. Singon kay ka, abog kaayo. Maybe, nakasabaan ka sa imong leader. O maybe, nakasabaan ka sa imong mama. But I want you to know, brothers and sisters in Christ, na katang sa Ginoo. Kaingon siya karong adlaw sa imuha. Mas maganda ka pa sa araw. Amen? Napakan ng Ginoo, brothers and sisters in Christ. Ang sika ng brothers and sisters kaning. Okay, pasahon na to. Sabay-sabay. 1, 2, 3, go. God is your awesome. Yeah. God is your awesome. Ang pananaw sa Ginoo sa mga igsoon, Christian tayo. Hindi na ako nakasun kay naiskutan naman na ni Brother Ali Kabaniha. As kayo ang pananaw sa Ginoo sa ako. No? Kabaniha, gibasa ang creation. Kung nakamalay mo, ikuha sa Ginoo tanan, i-prefer na kalibutan yung mga tao. Hindi na naka-special sa mga sa Ginoo. Wala niya unahata, hindi mo. I-prefer niya tubig, kahoy, ruta, kung ano na to, pagkaon, isda, mananap, kaya din tanya gibutang. I-prepare sa Ginoo tanan, kaya tanya gibutang. Now karon, brothers and sisters in Christ, lingkod ka karon diha, nagtindog ka karon, I want you to know, nasa wala pa ka matao, plano na si Ginoo daan, niya ka karon din, karon usaha, karon rasa. Hindi mo ang dapit, hindi pa na maulitag sa panahon sa wala pa ka matao. Palakpakan natin si Lord. Pasabot niya mga igsoon na kaya bang wala pa sa mga tao, ihuna-huna. Nakailan na siya ni mo, nag-iho pag ang Bible nga, iplano na ni Lord, asa ka magpuyo. Iplano sa Ginoo, Amerikano ba ka? Pilipino ba ka? Araw ba ka? Sa iyo sa lalito. Pili, i-design na daan sa Ginoo mga igsoon. O kunya, sa magpili niya sa toa, ang atong utok ba sa gihatag sa Ginoo. Hindi mo niya mura siya filter. Ano man? Because ang atong punong utok, doon na tayo mechanism na out of 100%, pwede ta mupili og 1% kung mo na imong ihudon sa imong kinabuhi. Amen? 1 single percent. Ako i-explain sa iyo ng ano. Ako ipakita sa inyo. Ano mo ano? Ako ko kailan niya. Ano pala nakaila baka ani? Kinsa nagling? Azal. Barbie. Abulaw Peppa Pig. Si Allah. Anong mingon ko nga atong utok? Night filter. Ano? Buwa ko sa
Lagi na ma-open lagi giling. President. Duterte. Pwede mo closer sa tax kay ano nga murag dili madungo no palihog lang ayaw mo kalugod Ano handog na ko? sumasalog na ang adlaw no apit ka pwede makamo ka kay masayang mangot kung dili madunggan nato ang inagawhaw nga tingog kung madunggan lamang murag makasabot ka pero ang tingog nga tao ang pati madungo masabtan Wasit President. palihog Duwa. okay na Duterte. okay na brother. Oh, nagamit ng link ko ng kuya. Yung speaker dito. Kanila mga isona, try na ito nga mag... Okay. Wala. Muna ang reality sa atong life. Ano nang ingunto nga ang atong photo murag filter? Udita, hindi mo sa tuwa na alas ko ka na tao. Ato ka sa inyong silahan, alas dito, malasa dito. Mato pa itong balay, malas dito, pero dito pasabat. Di ba? Amen? Dili ka sa isa pag mingon sa daghan mo sa Brad, anak kasi Ginoo Brad, ang pangit Brad. Brad, utang ka Brad. Pero ipili na kami sa ani, ang gikuhaan mo. Malas dito kung saan ako sa trabaho, dito sa trabaho. Muna ang gipili. Hindi mo. Ano kapait ang ibang isun? Kasi mo magpili ano. Muna niya ang life. Yung anak na sa Ginoo, kasi niya yung binaladala. Tanaw ni mo, ang pinakadako daw na puzzle sa tibok kalibutan, 32 pieces. Out of 32 pieces ng isun, wala anong life. Isa na ka boss, magkukuha, magkukuha sa Amen? Tungod ka, ang atong my brothers and sisters, guys, can only vote one. Ang problema ani mga igsoon, we think brothers and sisters in Christ, more than pero ang tinuod ay uy, ako mga barkada. Uy, ganun, di ba ilo man ko niya? Ito, malay ko. Wapa palay ko sa kuan. Lumot ani, uli ang atong isinto. Pero kung ikuha ka, hindi ka, kuha ka niya. La, positive ang imunibilitan. Pero ang reason, anong dili, makapon, kumabunga, uy, sumugos, isang ang atong imunibilitan. Diba? Think that you are ugly, then everything becomes ugly. If you think na failure ka, bago kayo nada, failure ka mga plano, failure ka, then everything sa mong kinabuhi, fail ka na sisters. Mura kag magnet ba? Una-una kag bigat. Isabi si mong kauban, you're a magnet. Kung positive kami mong una-una, kung positive kami una-una, nakay amiga, kung patambag siya mo, positive kami mong una-una, saan may mong tambag? Positive po. Pero ganing, negative kung una-una. Negative yung una-una. Klaro na mga lalaki yun. Negative yung gihatag. Because we define ourselves as one.
Balik ako one piece, ano, magandang one piece. Brothers, sisters, and guys, huwag mo nga, mas mayo na nandito ko. Relax yang may Ay, Mike, Jim. Wala ko lang kadali ha. Kaya gusto na ko maklaro doon. Importante kayo. Tumakuman ako. relax.